What's up guys? Boss Jun here at welcome na naman sa isang edisyon ng Boss Jun's Guitar Tutorial. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang kantang Collide ni Howie. Tara, simulan na natin. Sa lesson na to, gagamit tayo ng standard tuning para sa gitara at capo na ilalagay natin sa 4th fret. Bali dito yung 4th fret. Yan, ganyan. Tapos ang mga chords na gagamitin natin sa buong kanta ay ang G, D with F sharp bass, E minor 7, tsaka C at 9. Yung strumming pattern naman nito, madali lang din. Ito. Ganito lang. Down, down, up, down, down. Tapos lalagyan mo ng down, up para sa transition. Tapos palit sa chords. Down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, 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 down. Ganun lang. Sunod, dire-diretso lang yung progression na yon. Yung strumming pattern na yon sa buong kanta, tsaka yung chord progression niya, ganun din. G, D with F sharp bass, E minor 7, tsaka C at 9. Dire-diretso lang sa buong kanta. Try natin ha. Yung intro tsaka verse. Sa chorus ganun din. Try natin ulit ha. Even the best fall down sometimes. If your own word seems to rhyme. Out of the doubt that fills my mind, I somehow find you and I collide. Dali lang, di ba? Para sa bridge naman, gagamit tayo ng chords na E minor 7, C at 9, tsaka D. Yung strumming pattern naman nito, ano lang, 3 downstrokes lang bawat chords, liban sa D. Parang ganito. E minor 7, 1, 2, 3, C at 9, 1, 2, 3, tsaka D. Pwede mo rin siyang i-block. 6, 5, 4, 5, 4, 3, okay, pwede ring strum. Try natin ulit ha.
Saka yung pattern nito, depende sa pakiramdam mo. Pwedeng down, down, up, down, down. Tapos gan, up, down, down. Pwede ring down, down, up, down, down. Pwede rin ganyan. Pwede ganyan. That's about it guys. Tapos na yung tutorial natin. Sana may natutunan kayo. At sana nagustuhan nyo rin. Kung mayroon kayong comments, palagay na lang sa comment box. Saka wag din natin kakalimutang mag-subscribe para sa channel. Hanggang sa muli, salamat!